Mabiyayang araw sa inyo, Kabalin. Today vlog, Kabalin, magba-barbecue tayo. Kasama ko si Proudlit. Sa, sa araw na ito, Kabalin, may darating tayong bisita. Mga kaibigan natin na gusto ko silang pasalamatan dahil sa pagpasok nila sa trabaho sa akin. Mag-i-start na po ako sa Martes sa isang magazzino. Il 2. No, uno. No, tu. Ah, sì, è vero. Panibagong Yung trabaho mercoledì. na malayo sa trabaho ko dati. Dati ho, nagtatrabaho ako sa albergo bilang portiere at saka tagalinis. Ngayon mag-iiba ho tayo ng landas, ika nga. Sana ito mas maganda kaysa sa dati at natataon dahil last time yung gaya na sinabi ko dati dahil albergo kami, walang kliyente, naghirap Okay lang ba naghirap yung aqua nagiging ganyan? Oh. Naghirap sa hanap buhay. Ngayon, sa awa ng Diyos, nakakita ko ng trabaho. Kaya ito naman nung pag-aanda ko, ipasasalamat sa mga kaibigan na nagpasok sa akin. Che durerà per 100 Huwag anni. laging marami. Sì, lo so, lo so. Dopo di questo smette, poi lo faccio girare un po'. Maya-maya ho, darating na sila. Magpe-prepare muna po kami. So, magaya ka sa mga kabalan Sinabi natin. mo 3. Oo, 3, wala pa sila eh. In ritardo sila. Gusto mo ba pag uwi natin, mag-ipon tayo, magtinda na lang tayo ng barbecue sa Pilipinas? Sì. Perché io so cucinare. Ganyan ang gusto mong trabaho? Sì, Che è più facile. Kaya nga ako nagpapakahirap at naghahanap ng trabaho para maging okay ang buhay mo. Gusto mo mag-barbecue na lang. Alam ko na.